Hello guys, welcome to PR TV guys. So for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano nga mag-download sa mga sticker animation sa InShot. So madali lang guys. So madami dun pre guys. So lahat naman tayo gusto natin lagay yung mga pre. So kung wala ka pang InShot guys, install mo lang sa Play Store. At kapag na-install mo na, tara umpisa na natin. Click natin yung InShot. Tapos ito guys, itong see all. Click natin yan. Ayan guys, madami dyan guys. Ayan mga friend na yan guys. Ayan. Ito na-download ko na kaya yan. Kaya may check na yan. May mga check na na-download ko na. Ayan, madami dyan guys. Pili lang kayo guys. Scroll nyo lang hanggang sa dulo guys. At makakapili kayo ng maganda. Ayan. Ano lang kadali guys. Ayan mga pre. Ang daming pre dyan guys. So halimbawa kung gagamitin mo na yun na-download mo na kunwari na-download mo na, punta tayo sa ating video. Hanap tayo ng video kunwari ito. Click na. Ay sorry. Kung naman check natin, ayan. Tapos kung gusto nating hanapin yung niya, click lang natin tong sticker. Ayan. Nandiyan na yan lahat guys. Yung mga ito, ayan. Mga in-upload ko na yan guys. Ayan. Sorry, din-download pala. Ayan. Ayan, madami yan So ganun lang kadali guys. Click mo lang yan kung ano yung gusto mo ilagay dyan. Ayan, halimbawa ako ito. Ayan. Pwede yung paliitin. Yan, ganyan. So, daling-dali guys. So, ganyan lang. Check mo lang. Sorry. Ano ba to? Yan. Check mo lang ganyan Ganun lang kadali guys. So, sana guys may natutunan kayo guys. At huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe sa channel ko, and then na-click nyo na rin yung notification bell para update guys sa mga bago kong tutorial video na i-upload. So hanggang dito na lang guys. Thanks for watching. Peace out.